Hi guys, Engineer Miller here. Welcome na naman sa panibagong edisyon ng ating pag-aaral sa Engineering Econ and bago natin ipagpatuloy, binabat ko kayong lahat ng Merry Merry Christmas and Happy Happy New Year. Okay? So, ngayong araw na 'to, pag-aaralan po natin yung tinatawag natin na capitalized cost. Now, the capitalized cost of an asset is the sum of the first cost and present worth of all the future payments and replacements which are assumed to continue for a long time or perpetual ito po yung mga total ng lahat ng oh, present worth ng lahat ng future na babayaran natin or gagastusin natin para sa isang asset or isang project including po yung first cost. Halimbawa, pag nagpatayo po tayo ng isang uh, bridge, say steel bridge, pag ginawa po natin yon, uh, kailangan nating magpondo para sa construction. Yun yung first cost. And then, pagkatapos nating pondohan, kailangan natin siyang i yung bridge na yon kailangan at least twice a year or ah twice eh every two years or every three years kailangan at least pinipinturahan mo yung mga bakal para maprotektahan siya against rust so kung gumagastos ka so tuwing ka uh, gaano katagal kang gumagastos ng mga pang maintain ng bridge na yon well ang sagot ay matagal na panahon in fact we can assume that it will go on for perpetuity. So, dahil perpetual yung payment, kailangan makumpute natin yung total ng lahat ng mga gagastusin natin doon. And para makuha natin yung total ng lahat ng yon, ilagay natin yon sa present, yun yung tinatawag natin na capitalized cost. Yung sum ng lahat ng gagastuhin mo in the future, including yung kapit uh, a yung first cost ng asset na yon okay so in in general times yung capitalized cost is an application of perpetuity yung perpetuity po na pinag-aralan na natin dati no kung hindi nakalimutan yung balikan niyo yung mga videos natin hanapin niyo yung pag, uh, video natin sa perpetuity andun po yan no? Now dito sa capitalized cost may mga terms na ginagamit tayo and symbols uh, well una na diyan si CC no yung capitalized cost again ang CC or capitalized cost ay ang sum or total ng lahat ng fa Present worth ng lahat ng future payments, including the first cost. FC will be the first cost. OM, yan yung para sa operation and maintenance cost. Pwede nyo rin gawing OMC. Pero para tigda dalawa, OM na lang nilagay ko. Uh, replacement cost ang RC. And, salvage value of course SV. Yan yung mga terms na gagamitin natin dito. Of course, kasama pa rin dyan sina I for interest rate and N for periods. Okay? Yung mga common na ginagamit sa engineering econ. Now, yung capitalized cost, pag binibigay siya sa mga problems, may mga commonly, may tatlong situation tayong nakikita. No? Una, yung pagbinigay si first cost including yung perpetual operation and maintenance cost. Again, pag sinabi natin perpetual, walang hanggan or it will take forever. Perpetual, walang hanggan. So pag ang binigay lang ay si first cost plus yung operation and maintenance cost, ito yung mga formula ang gagamitin natin. No? Uh, CC is equal to first cost plus operation and maintenance cost over interest. Now, yan ay kapag every year yung payment. Pag hindi every year yung perpetual payment, gagamitin natin dito sa baba for uniform non-yearly. Pag yung N ay every more than one year. For example, yung payment is every three years or every four years, itong nasa baba ang gagamitin natin. Okay? Pag every year lang, yung nasa taas ang gagamitin natin. So, ito yung pag first cost and operation and maintenance cost lang ang binigay. Another is kapag naman yung binigay is yung first cost plus yung uh, replacement cost. Halimbawa kasi, uh, yung bagon ng trend, uh, kapag yung bagon ng trend uh, binili mo, yun yung first cost, syempre after 20 years, papalitan mo yun. Okay? So pag pinalitan mo yung bagon ng trend na yun, kailangan mong ibenta yung bagong trend kung meron pang salvage value, then bibili ka ng panibagong trend. Uh, after 20 years na naman nun, bibili ka na naman ng panibagong trend, papalitan mo na naman siya. So hanggang kailan fading, akay uh, hanggang kailan mangyarian? Well, we don't know how long, but it will take a long time. So it will take perpetual. So ito ay case na. Uh, First cost plus yung perpetual uh, replacement So kapag ganun ang nangyari Ito yung formula ang gagamitin natin CC is equal to First cost plus replacement cost Minus salvage value Over 1 plus uh, I raised to n minus 1 Now yung replacement cost pag walang binigay sa problem na value ng replacement cost pero maliwanag na kailangan mong palitan, pag walang given na replacement cost, yung RC is equal to first cost. Okay? Pag walang binigay na salvage value, then gawin mo lang na zero. No problem. Okay? Another is pag mo, merong replacement na perpetual at meron ding operation and maintenance na perpetual. So, pag mo lang yung dalawang nasa taas. Okay? So, let's try to apply this in uh, problem solving. Okay? Let's try problem number one. Calculate the capitalized cost of an asset that initially costs 2,500,000 pesos but requires an annual maintenance cost of 20,000 pesos in order to for it to last longer use interest of 5.5% and again uh we've said many times in the past pag binigay is 1 i is 5.5% walang binanggit kung yearly or uh, monthly or quarterly automatic yan ay yearly okay assume na ito ay yearly at ito ay effective interest so tingnan natin yung mga given no dyan, si first cost sabi niya ito daw ay 20 uh, 2,500,000 pesos. And then yung operation and maintenance cost is 20,000 pesos every year. Annual lang sabi niya dyan. So, yan yung mga given. Ngayon, kung bang pansinin ninyo, meron daw tayong uh, gagastusin na 2,500 sa first cost. So, ilagay natin sa cash flow diagram. Sa first uh, sa zero year or sa beginning, may gagastuhin kang 2.5 million. Okay? And every year, until a long time, sabi niya, for it to last longer, magbabayad tayo ng TIG 20,000 for maintenance and of operation and maintenance cost. Okay? Ngayon, yung mga 20K na to, pwede natin kunin yung mga present worth ng lahat ng perpetual payments na yan. And, ilagay natin sa future. And yung total ng present worth ng mga 20K at saka 2.5 million na yan, yan yung ating magiging CC or capitalized cost. So makikita nyo dun sa zero period, pwede nating i-equate na dun na kung saan si CC ay equal kay 2.5 million plus yung future worth ng 20K. Okay? Na kung saan, yung 20,000 na yan ay perpetual payment or perpetuity. Again, yung, yung 20,000 are annual payments which are perpetual. Again, pag perpetual, ang formula natin is present worth is annuity over I. O yung perpetual annuity over I. In this case, ang term na ginamit natin instead na annuity is OM over i, katulad nung binigay natin sa kanina, so therefore yung first cost plus OM over i, yun yung formula natin, okay, so palitan na lang natin, 2.5 million or 2,500,000 plus 20,000 over percent na 5.5% again, remember na ito ay yearly, so over i lang ang gagamitin natin And then ang magiging capitalized cost is 2,863,636.36 pesos. So, 'yan yung uh, simple pin isa sa pinakasimpleng application ng CC. Okay? Let's try another one. A hotel Installed curtains on its windows, including its rad, rads, at a total or uh, cost of five hundred These curtains will be replaced every four years at a cost of four Whilst the old curtains can be sold by uh, at fifty thousand pesos upon replacement. Find the capitalized cost of these expenses if money is worth 4% yearly. Okay? So, again, pag-aralan natin yung mga given. Una, binigyan tayo ng first cost. 500,000, including yung RADS. Kaya medyo mas mahal siya kumpara na dun sa pagpinalitan. Kasi merong rad. Siyempre, pag pinalitan mo yung kortina, hindi mo na kailangan partan yung rad. Yung salvage value, yung mga kortinang ito, pag na-reach na niya yung economic life niya, in this case is 4 years, pwede pa rin namang ibenta yon So, dito in this case is 50,000. That's the salvage value. And every 4 years, papalitan natin siya at a cost of 400,000 pesos. Every 4 years. Ha, 5 years nakalagay dyan. 4 dapat yan. Nagkamali lang ha. And I is 4%. Again, yearly ang binigay sa atin. So, let's go to dun sa cash flow diagram. Okay? Now, dito sa cash flow diagram, sabi sa problem, may 500,000 daw or 500k na first cost. Okay? And every 4 years, nagbabayad tayo ng 400 Okay. Four years dapat yun, ha? Again, sa taas, pakipalitan lang. Four years. Ngayon, dito, sabi niya, every four years, so, sa 4, sa eight, sa twelve, sa sixteen, dere derecho, hanggang kailan ka matatapos magpapalit ng kurtina? Well, hanggat andun pa yung hotel, pagpapalit ka ng kurtina every four years. Eh, kailan ba mawawala yung hotel? I Ay, mean, malay ko. Eh, hanggang forever siguro. So, hanggang matagal na panahon. So, it will become perpetual. So, every four years until infinity, magbabayad ng 400,000. And dahil hinahanap natin yung capitalized cost, ilagay natin lahat ng cost doon sa present. So, may present worth yung mga 400,000 na yan. Of course, sa taas, merong capitalized cost. And then sabi niya, yung salvage value daw is 50,000. Tuwing magpapalit ka ng kurtina, magbebenta ka rin ng 50,000 kasi ibebenta mo yung pinaglumaan mo. Ilagay natin sa taas. Kasi kinita mo yon so ilagay mo lang sa taas. Yung mga 50,000 na yan, syempre, aha, tuwing nagpapalit ka, magbebenta ka. So, kung forever yung pagbabalit, forever din yung pagbebenta nito. So, therefore, perpetual din ito. Ilagay natin din yung cost sa future. At uh, present, I should say. So, pag tinignan mo dun sa zero period, may mga pataas at may mga pababa, dapat yung pataas is equal to pababa. Yun yung magiging equation natin mamaya. No? Now, ito yung magiging trick dito. Um, normally, kapag cash flow diagram lang yung pinag-aaralan at uh, tinitignan mo, eh, tanggal mo na natin sa isip natin yung mga formula yung pinakita ko kanina. Mamaya gamitin natin. Pero wag mo na ngayon. Alimbawa ang cash flow diagram lang, so makikita mo ito ay perpetuity pero hindi every year. E eh, yung interest rate ay every every year. E eh, ito every four years yung payment sa cash flow diagram. So kailangan uh, ayusin natin yung ating Uh, interest rate again, para mangyari yun uh, consider natin si interest rate again, 4% per year yung interest rate ito yung magiging equation natin no? yung 1 plus interest rate yearly raised to N is equal to 1 plus interest rate every N period so yan yung magiging conversion okay So, pag nilagay mo dito, ang magiging uh, interest rate per 4 year ay 16.99 for every 4 years. Uh, magandang magandang store ninyo dito sa inyong calculator para eksakto yung lalabas. Huwag nyong uh, isulat na lang and then uh, mas maganda pag ini-store. Okay? So, yung Interest na gagamitin natin will now be 16.99% every 4 years. Okay? Kung every year lang, 4%. Pag every 4 years, 16.99. Okay? Now, let's continue to solve this. Again, sabi natin dun sa kanina, lahat ng pataas is equal to lahat ng pababa, 50k, future, present, plus CC, plus 500k, plus 400, present worth ng mga 400k. Again, ito ay pag yung tinitigdam mo lang ay yung cash flow diagram. Mamaya, mamaya si formula. Okay. Na kung saan, again, remember, ito ay perpetuity. So, yung P is equal to A over I. Okay. So, 50K present worth over uh, 16.99% plus CC plus 500K or 500,000 plus 400,000 over 16.99% and ang CC mo ngayon is 2,560,537.99%. 9 pesos okay so yan yung pag solve natin dito I still believe na yung the best way to solve yung mga problems sa engineering econ is to go back doon sa ating cash flow diagram hence ito yung pinakagusto kong solution now we can also consider formula based kasi anyway pinakita ko naman sa inyo kanina okay now let's try to derive that one okay now go back to the cash flow diagram Again, may mga salvage value pa taas, so may present worth ng salvage value, may CC pa taas, may first cost pa baba, at may replacement cost sa baba uh, every 4 years. At so may present worth lahat ng replacement cost na yan, okay? So from here, yung salvage value present worth plus CC is equal to first cost plus uh, present worth ng lahat ng replacement cost, okay? Pwede natin ilipat sa kabila si present worth ng salvage value, which this will be the case. And then, ah, uh, pwede natin i-combine si replacement cost sa salvage value pag minusin lang naman yon So, uh, ilagay ko na na ganyan. No? CC is equal to FC plus RC minus SV over IN. Na kung saan si IN, base doon sa conversion na ginawa na natin kanina, ito lang naman ay i-convert mo gamit yung formula natin na 1 plus i yearly raised to n is equal to 1 plus i every n period. So from that, makukuha natin itong equation na to, no? FCC is equal to FC plus RC minus SV uh, all over 1 plus i raised to n minus 1. Binakita ko na rin ito kanina sa inyo. So ganyan yung pag-derive niyan. no Now, let's try to use this formula and solve the problem. 500,000 first cost, 400,000 replacement cost, 50,000 salvage value, all over 1 plus 0 0.04 uh, meaning 4% raised to every 4 years minus 1. So in this case, ang lalabas din is 2,560,537.90 pesos. So, iyan yung magiging Uh, solution nito, again kung kaya nyong i-memorize itong formula nang hindi kayo nalilito sa dami ng formula uh, go ahead pag di nyo kaya, again I will always recommend yung cash flow diagram Okay, now let's continue uh, number 3 a dam project of the Philippine government was estimated to cost 340 million uh, pesos during its construction It was also determined that the dam will require 2 million pesos uh, maintenance and operating expenses every year and an additional cost of 16 million uh, for of major repairs every 10 years. What will be the capitalized cost of these expenses if money is worth 7% per year? Now, notice dun sa problem, walang sinabing pinalitan yung dam. Ang sabi i-construct yung dam and then i-maintain na lang siya 2 million every year and then 16 million major repairs every 10 years. So, walang replacement dito. Okay? okay. Ngayon, ito yung case 1 nung sa pinakita kong tatlong cases kanina or types. Ngayon, first cost 340 million and every year magbabayad ng 2 million And every 10 years magbabayad ng 16 million until uh, perpetual or until forever dahil hindi natin alam kung kailan mawawala yung dam na yon or, or it will be forever. Pwede natin kunin na dito lahat ng present worth ng lahat ng mga perpetual payments na yan. Ilagay natin sa present worth and then... Uh, Tandaan din natin na dahil yung 2 million a yearly, yung interest na gagamitin mo dapat is yearly. Yung 16 million is every 10 years so dapat yung interest na gagamitin mo ay, ay every 10 years. And of course, the CC or capitalized cost. Now, siguro consider natin muna ulit si interest. Again, again, this is from the view of using the cash flow diagram as your solution. Mamaya gagamitin natin si formula based Now, consider natin si interest rate. I is 7% per year. Again, convert natin gamit yung conversion na ginamit na natin kanina. Yung N interest rate every 10 years will be 96.72%. Every 10 years. Pag every year lang, 7%. Pag every 10 years, 96.72%. So, yan yung ibig sabihin niya. Now, let's try to solve this one. Again, doon sa cash flow diagram natin kanina, doon sa zero year, makikita natin si CC is equal to 340 million plus present worth ni 2 million plus present worth ni 16 million. Now, na kung saan again, remember ito ay perpetuity, so P is equal to A over I. Again, uh, CC is 340 million, present worth ni 2 million again ito ay yearly so ang interest rate ay 7% and present worth ni 16 million again ito ay every 10 years so dapat 96.72% and in total the capitalized cost is 385 million 111,357.8 pesos so ayan yung magiging capitalized cost Well again, pag ginamitan mo ito ng diretsyong formula, ito ang magiging uh, consideration. Minsan, isa-isahin na lang natin pag masyadong marami kasi mas maganda pag isa-isa. No? Consider mo natin si first cost. So, gawin nating CC1. Okay, first cost, 340 million. Uh, consider natin si operation and maintenance cost, OM. Okay, so CC2 will be si 2 million. Again, 2 million ay every year. So, OM or a, a, na lang ginamit ko dito para, kasi pag OM, dalawa kasi. So, A of 2 million or perpetual annuity ni 2 million over I. Remember na ito ay every year. So, I lang ang nasa ilalim. So, ito ay 2 million all over 0.07 or 7%. 28 million, 571, 427, a uh, 28 0.57. So, pangatlo, ah, meron pa tayo nung 16 million. So, gawin natin CC3. Again, yung perpetual annuity ni 16 million or OM ni 16 million. Ito ay every 10 years. So, ang ilalim is 1 plus I raised to N minus 1. Again, pag more than 1 year yung, yung period, yan yung magiging ilalim. Pag 1 year, gamitin nyo si CC2. So, ito ay 16 million all over 1 plus 0.07 raised to 10 minus 1. Okay, so ang magiging total ng lahat ng uh, ito, yun yung magiging total or final na CC natin. So, the total capitalized cost will be CC1 plus CC2 plus CC3. And ang tamang sagot ay 385,114,857.8. Again, okay lang na i-diretso dire, dire, iisang uh, pindutan na lang sa calculator. Walang problema. Pero kasi pag masasyadong marami, magandang isa-isahin nyo lang na ganyan. Another one. Let's try another one finally. A passenger train was bought at 36 million pesos and will incur 1,500,000 of annual operation and maintenance expense in the first five uh, first five years dapat yan will increase to 2,500,000 million thereafter until it reaches its economic life of 20 years find the capitalized cost at i of 5% yearly if the train will have a salvage value of 3 million pesos and would be replaced by a new one at the end of its economic life with the same maintenance and operating expense. So, itong case na to ay yung case 3 dun sa binigay ko sa inyo kanina. No? Now, ito yung mga given. No? Sabi sa problem, yung bagon daw ng trend ay bibili natin, bibili natin nasa halagang 36 million pesos. And then, doon sa mga unang limang taon, yung operation and maintenance is 1.5 million lamang. Kumpara doon sa 6 to 20th year of its uh, operation, lalaki ito to 2.5 million. Siyempre kasi pag nag-e-edad yung bagon or yung trend, lalaki din naman yung maintenance cost. Pagbago pa lang, hindi naman gaano kailangan ng maintenance. That's why lumaki yung operation and maintenance cost to 2.5 million. Now, ang sabi sa problem, kapag daw na-reach na ng bagod ng trend na ito, yung kanyang economic life, which is 20 years, papalitan na natin siya. So kung papalitan mo siya, pwede mo siyang ibenta, either for, kilo mo siya or kung meron pang bibili nito sa halagang 3 million pesos. That will be our salvage value, 3 million pesos. Kung papalitan mo ito, dapat merong kang price kung magkano ang ipapalit mo dito. Dito sa problem na binigay sa atin, wala namang binigay na price. Pero sabi natin kanina, pag walang binigay na replacement cost, automatic ito ay yung first cost. Okay so note this one replacement cost is equal to FC if not given and sabi again is n is 20 years and interest rate is 5% annually let's go to the cash flow diagram sabi sa problem first cost 36 million yung first 5 years of its operation tigwa 1.5 million then from uh, after nun, day after, sabi dun sa problem, it will now become 2,500,000. So, meaning from 6 to 20th year, 2,500,000. Then, sa dulo ng 20th year, papalitan mo siya ng another bagon, which dahil walang binigay is 36 million Then Yan si RC or replacement cost. Mapansin niyo yung mga color coding na binibigay ko dun sa given pati doon sa problem, uh, sa solution, pare-parehas yung kulay ni FC, ni OM, ni SV at replacement cost para hindi ma malito. No? Ngayon, Siyempre, pag pinalitan mo ito ng bagong bagon, yung lumang bagon, ibebenta mo. At sabi dito, pwede pa rin daw ibenta sa halagang 3 million. Okay? That's the salvage value. Siyempre, pagkatapos mong ibenta ito at palitan ng bago na ulit ngayon, ay e magtutuloy na naman yung panibagong set of operation and maintenance. So therefore, sa 21 hanggang 25 magbabayad ka naman ng 1.5 million doon sa first 5 years, doon sa 26 to 40th year magbabayad ka naman ng tig 2.5 million. Okay, then dun, the same thing ang mangyayari sa 40th year. So doon sa 40 41st year magbabayad ka naman ng panibagong set ng uh, operation and maintenance cost and until perpetuity. We don't know until when, that's why we consider it to be n is infinity, or until perpetuity. And of course, C, C, C. Doon sa umpisa. Iyon yung capitalized cost. Iyon yung hinahanap natin. Maganda dito is isa-isahin natin yung solution natin. Gamitin natin yung formula na lang para mas mabilis. Kaya kasi medyo, Uh, ang mahirap lang naman dito kasi is yung mga 1.5 million at 2.5 million. At pagtutunan natin ng pansin yun. Pero unahin natin si 36 million, si first cost. Tawagin natin siyang CC number 1. CC number 1 is first cost, 36 million. CC number 2, gamitin natin si na salvage value at saka si na replacement cost. Consider natin. Now, ang gagamitin natin equation, well pag consider lang si replacement cost at salvage value, RC minus SV over 1 minus plus I raised to N minus 1. Okay, 36 million minus 3 million all over 1 plus 0.05 raised to 20 minus 1. So yan si CC number 2 which now becomes 19 million 960,107.55 pesos. Now, yung magiging problema natin dito is yung operation maintenance, operation and maintenance cost. Medyo dito natin pagtuunan ng pansin. Okay, so maraming diskarte na pwedeng gawin dito. Ang discarding gagawin ko dito is i consider natin si 1.5 million years from first year to fifth year as annuity and dadalhin natin sa future uh, sa present worth. And then si 2.5 million from 6th year hanggang 20th year, i-consider natin siya as deferred annuity. So ilalagay natin muna siya doon sa beginning of the 6th year and then ifo ibabalik natin siya pabalik doon sa 0 year. so this is how we will do this, okay? Kunin muna natin concentrate natin yung cash flow diagram doon. Una si 1.5 million. Yan kunin natin yung present worth niyan. Madaling kunin yan. Uh, may formula naman tayo sa uh, annuity niyan, no? Okay, so may present worth ang 1.5 million. na si 2.5 million is a deferred annuity. Ang gagawin mo lang pag deferred annuity, ganito. Ayan, ilagay mo lang muna yung mga values ng 2.5 million na yan dun sa beginning ng mga terms na yan, which is at the beginning of the 6th year or at the end of the 5th year. And then from there tatawagin ko ito muna na P or present worth ng 2.5 million A and then from there ibatu mo pabalik sa zero pa ganun so ibalik mo dun 5 years ang period niyan at tatawagin ko yung present worth niya sa zero year ETF na 2.5 million B. Maybe I'll make another video for deferred annuity kasi maraming nagtatanong. Sabi nila, hindi daw nila naiintindihan yung deferred annuity. Let me try to see eh, kung pwede. Okay? But at this point, pwede na nating makuha yung total present worth ng lahat ng mga uh, operation expense na to. Madali na lang sanang isolte yung mga to kung hindi lang lumaki yung halaga ng babayaran. But at any rate, let's continue this one, okay? Umpisan natin kay 1.5 million. Again, kapag ang hinahanap mo ay present worth ng annuity, A all over 1 plus I raised to N minus, uh, raised to N times 1 plus I raised to N minus 1 over I. Kung present, uh, kung future worth ang hinahanap, mawawala si 1 plus I raised to N sa ilalim ni A. Kung present worth, lalagyan mo ng 1 plus I raised to N sa ilalim ni A. Okay? So, direct substitution para makuha natin yung present worth ni 1.5 million and that would be 6,494,215.01. million 494,215.0 One. Moving forward, ituloy natin kay 2.5 million A. Parehas lang yung gagawin mo dito sa, sa A pa lang kasi. So, ilalagay lang natin doon sa first uh, Uh, sa beginning ng 6 uh, or 6th year or the end of the 5th year parehas lang naman 'yon. So, masasolve lang natin siya by direct substitution dito sa formula. And yung future ng 2.5 million A at uh, at point A is 25,949,145.10. Now, ito ang ang period nito si A 2.5 million A is from 6th year to 20th year. That would be 15 years. Okay? 6, 7, 8, 9, 10 hanggang 20, that's 15 years. Pero pagdating dito sa may bandang B, ibabalik mo siya papuntang B, ang period na lamang nito mga kaibigan ay 5 years from 0 to beginning of 6th year or end of 5th year. Okay? So 0 to 5, that's 5 years. So, dahil ito na lang ay magiging single payment doon sa, two, uh, sa may bandang A, ang magiging equation na lang is P ng 2.5 million over uh, A all over 1 plus I raised to N. Single payment na lang siya. So, from there, 25 million, 949,145.10 over 1 plus 0.05 raised to 5. And ang future, uh, present uh, amount ng 2.5 million B is 20 million. 331,834.18. So, ganyan yung pag ng present value ng mga deferred annuities. I'll make another video for that. Okay, so wait natin makompute yung total operation and maintenance cost every 20 years. And that will be pag-plusin mo lang si 1.5 million at 2.5 million A uh, B and that will be million 26,826,049.19 pesos as and remember every 20 years. So ito itong na compute natin na OM or operation and maintenance cost na to, hindi pa ito yung CC3. Kasi ito is only for one set of operation and maintenance cost ng 20-year period. Hindi pa yan yung kabuuan ng lahat-lahat. Pag tinignan natin kasi doon sa cash flow diagram, dito, yung unang 20 years, yung magiging operation and maintenance cost, iyan yung nacompute natin na 26 million. Kanya lang, mula dun sa 21st hanggang 40th year, meron ka na naman diyang panibagong set ng OM. In fact, up to eternity, meron na naman mga panibagong set pa ulit ng OM. So kung makikita mo dito ngayon sa cash flow diagram, may OM ka ngayon or operation and maintenance cost every 20 years at ito ay tumitigil up to until eternity. Therefore, pwede nating sabihin na ito ngayon ay isang perpetual payment na sigtig ah, na ang period is every 20 years. Kanya lang tandaan niyo na mayroong OM dito sa 0 th year so i consider natin 'yon. Ngayon ganito na magiging equation natin. CC3 is equal to OM. Yan yung OM doon sa 0th year plus OM every 20th year. So 1 plus i raised to n minus One. and then continuing further uh, palitan lang natin yung mga uh, yung mga nasa equation 26,826,049.19 uh, plus 26826049.19 over 1 plus 0.05 raised to 20 minus 1. Okay? So this will now be the value of our CC number 3 which is now 43 million 51,831.383 pesos. Okay? In total, our cito, CC total, pagplusin mo lahat ng CC is 99 million 11,939.33 pesos. So, yun na yun guys. Uh, meron ding actualing tanong dito na pinadala si uh, Engineer Regan Roldan Rola uh, about capitalized cost din. Uh, gusto ko siyang isolve. Ino sinolve ko siya ng maraming beses. Kanya lang palagay ko may mali sa problem. <laughs> Kaya ayaw kong isolve dito na uh, ibigay sa na example. Pero nakita ko yon Sinolve ko siya ilang beses. Either mali yung problem or mali yung choices. I think uh, it's either one, okay? So kaya hindi ko nalang sinama. But I saw yung ah, question, okay? Now, if ever you have more questions regarding the CC or capitalized cost, let's uh, let me see them, send them to me and comment them down below and let's try to answer them. Uh, anyways, I'll uh, see you next video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you very much. Please subscribe, like and share. Thank you.